proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. So, ito yung mga different kinds ng spanner set. May tatlo tayong klase. May combination spanner set, mayroong double open spanner set, and may double ring spanner set. Na lahat to is a chrome-plated satin finish, except si 8-piece double open na spanner set, siya ay matte finish. Una natin i-open is the 12-piece double open, which, sorry ulit, binuksan ko siya sa box kasi na-curious ako yun. Wala kasi akong pouch. So, ito ang double open. Ayan. Ay, baliktad. Sorry. Ayan. So, ito ang double open. Spanner set. 12 pieces. So, ito ang set of 12. So, ito yung pinakamalaki. Wow! Halata bagong-bago pa. Okay, ngayon. Yeah! Ayan. So, nakikita mo rin sa baba yung mga sizes na double open. So, ayan. Ayan. Okay, bakit siya double open? Kasi, magkaiba siya ng size. So, mukha siya konti para sa ibang tao. Pero, magkaiba kasi sizes sa magkabilang dulo na head. So, depende kung ito yung dalawang pinakamaliit na size, tapos kung ano yung sunod hanggang pinakamalaki dito. So, may box siya, may pouch pa siya, so hindi siya makalat. Diba? So guys, this is also available din to sa mga isa-isa, hindi lang sa set. Punta tayo kay double ring. Okay, so buksan natin si double ring. So, convertible size din to kasi double na siya. So, ito lang ang difference naman nila yung double open is ito closed. What? No? Joke lang. Hindi, kasi ring talaga kasi siya ginagamit. So, yan. So, depende din kasi. So, ito nga papasok, ito papasok. So, depende sa size na kailangan mo. So, kapag not lang talaga na gusto mo mabilisan na parang kaya ma-shoot, ito yun. Okay, so makikita niyo din sa baba yung sizes niya sa baba. So, it is So, ito. Yan, sizes. So, ito din available sa mga isa-isa kung kailangan nila. Combination spanner set. Okay. Combination siya bakit? Kasi open head tsaka yung ring. But hindi siya convertible sizes. Kasi iisang size lang siya for each. So, buksan natin itong 8 pieces combination. Ayun. Yan. So, yan na. Sabihin natin size 8 ng open head and size 8 ng ring. So, yan. Isang size lang sila, pero magkaiba lang yung head. May pouch din siya, yung makikita niyo yung sizes sa baba. So, ang una is 8. Tapos, ang maganda kasi dito, kay combination, meron, ito ay chrome. Chrome version. Chrome finish. Pero meron din silang mirror finish. Mamaya mapakita ko sa inyo. But first, ito muna ang chrome. Meron silang 8, 12, which is ito ang 12. And meron pa silang 14. So, yun yung pinakamarami. Papakita ko na ngayon yung mirror finish. Open natin para sa inyo. Bakit mirror finish? Kasi si mirror finish ay
chrome, naka-pouch. So, mas hindi exposed yung gamit lang ng basta-basta. That's all what I can do today for you guys. I hope na may pag-aralan kayo galing sa akin. I hope na na-enjoy niyo itong video na to. And go lang kayo mag-comment o mag-message sa amin sa Facebook. And thank you so much for watching. Sana abangan niyo rin yung mga future videos namin ng Tolsen. Like, share, and subscribe. Thank you so much! Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.